it's me, Bonnie, and today po, we're gonna be doing an unboxing. So, umorder po ako sa Shopee ng ring light, and kakarating lang niya. This one, ito na yun po. So, i-unboxing natin siya ngayon, and of course, na-sanitize ko na to, just now lang din. And dalawa yung in-order ko kasi may pagbibigyan ako sa isa. So, yun, let's start unboxing. So, dahil po nawala yung gunting ko, so ito na lang gagamitin ko kutsilyo para mas madali. Ang bigat na guys. So, ito yung stand niya guys. In fairness, mabigat siya. And, yun nyo. In fairness, nice siya. Mabigat. Hindi ko na-expect to. So, ito yung ring light. So, 26 cm siya guys. So, ito yung ring light. And may ano din siya, parang remote. This one. So ito yung para sa ano, sa cellphone, I think. And para sa stand. This one, may mga accessories na rin siya. So yun. I-assemble ko lang to guys, and I will be back. A few moments later. So ito na yun guys, tapos ko na na-assemble ko na siya. So ito siya. Nice siya kasi may cellphone holder siya. Ito. So wala lang nga siyang ano, hindi kasama yung ano, yung parang manual kung paano siya i-assemble. So yun lang naman yun, pero napaka-easy din naman yung ano, i-assemble. So yun. This is how it looks like.
guys, I'm back. So ito na nga yun, ginagamit ko na siya. Nasa-assemble ko na siya guys and napakaganda niya. Hindi na siya same sa mga previous vid ko na napaka-dim. So ito, as you can see naman, klarong-klaro na yung mga something wrong natin dyan. May pimple pa tayo. And hindi pa ako nakapag-shave. So yun. So if you wanna know guys kung saan shop ko siya sa Shopee na bili, just comment down below and hindi kasi nakalagay dito sa sa package ang price niya pero nandun sa Shopee app. So ilalagay ko na lang dito sa screen. So yun, if you have questions, please comment down below. And if you like this video, please hit the like button and subscribe na rin. And for more updates, please hit the notification bell below. So it's me, Bonnie again, your bonbon sa umaga, bonbon sa gabi na always happy. Bye!